Ako pangatanya. Kung saan nagsugod ang mga pangit. Uy, bayapas. Hinog na. Aysa, pre. Aysa. Nga naman. Tubagasan ako pangutana. Okay. Unsa nga prutas ang kulag tulog? Mut. Durian. Durian? Ano man? Oh, yeah. Hindi ba? Ako pangatanya. Kung saan nagsugod ang mga pangit? Bersungal mo tawanan eh. Rosaman. Atong natao ka.